Ngayon, nandito po ako ulit at papakita ko po sa inyo ang weather niya. Yan ang first snow day po ng dito po sa Ottawa. Matindi po ang snow. Papakita ko po sa inyo. Baba po tayo sa bahay po namin ito. Lumabas si Ali at si Alex? Ha? Lumabas si Alex? Oo, lalabas din ako. Hi! Hintay ko lang si Alejara. Hi, Mara! Sa mata mo. Hindi ko makita. Hello, Tijing. Video. Wow! Hi! Madilim naman, hindi naman masyado makita. Hey, Ali. So, look at that sexy legs. You're doing the chores, huh? Yeah, I'm gonna put it in YouTube, man, and Facebook. Oh, no. Good. Say, hey, baby. How you doing? Look, I'll do this for you when we get married. I'm not ready yet. I like those guys. First snow day. Crazy. Wow. Okay. Come on, man. Hey, Alex. Doing a video. How you doing? I love it. Yeah, sure. Yeah. Oh, Lido. Ayun po, nakikita niyo po, masyadong malakas ang hangin po ngayon. Ayan. Hindi po alam ang temperature, pero napakalamig po. Ayan si Alex. Ayan po ang weather. At ito po ako. Nakikita nyo, malakas po ang hangin dito ngayon. Ayan. May snow po ngayon. Ayan si Alex. Hi, Alex. Ayan. Make it ninja. Ayan. Pamangkin ko po yan si Alex. Half Filipino, half Canadian. Hey, Alex. Come here. Come closer. Ayan. Nakikita nyo po ang snow. Ayan. Hagdanan nakikita nyo po. Ayan. Mommy, it's snow. Yeah, tomorrow it'll be raining, so it'll be easy for us to make a snowman. No, because right now the snow is kind of like dry. They're not gonna get like they're not gonna get together, you know. Tomorrow? Yeah, tomorrow it'll be snowing. There, let me see your face. There, see, nakikita niyo po yan. Half Filipino, half Canadian. A, say A. Eh. Ayan po, Canadian po siya. Ayan. Ah! Dito nyo, ayan. Dito nyo po yung hangin. Napakalas po. Ayan. Dito nyo yung mga snow na lumilipad. Ayan po. Oh. Merry Christmas po sa inyo. Ate Net, ayan pala. Makikita mo, nandito ka pala sa Canada. Ito may mga experience mo. Ayan. Ano yung mga pinapakita ko ngayon. Ayan. Ayan, mga kotse. Wala mong pasok mga bata ngayon. Kaya nandito sa link sa snow day nila ngayon. Nothing, I'm just talking. Ayan, ito yung bahay ngayon, inupahan namin. Ayan, lahat, napapasok na si Alex. Bukas, iba na, papakita ko sa inyo yung bagong weather. Uulan na ata yung mga tao, nagdadrive lang. Ayan, napakalamig na. Nilalamig na ang aking kamay. So, kita na lang tayo sa YouTube, okay? Bye-bye. Alam, Merry Christmas and Happy New Year. Bye. Hey, Alex. Bye.